subscribe button and hit the notification bell. Ding, ding, ding. So for today's video, magbumukbang na naman tayo. At ang kakainin natin ay Jollibee Super Meal. So ay na-appeal din nga McDo. Kaya favorite na ko ang chicken sandwich sa McDo. Parehas miss ang mama favorite. So ako ihatag niya. Salamat. So without further ado, mag-pray na ta. So pasensya kayo ni Chin guys kayo. Pagid ni siya buo. In the name of the Father, Son, the Holy Spirit. Amen. Thank you po Lord sa pagkain na nasa aming harapan. Sana po lahat ng tao ay may kinakain. In Jesus' name, Amen. In the name of Father, Son, Amen. Sayo, titay! Sayo, titay! So ito yung mix ang chain mga men. Ganda ba, oy? So ito yung mix mga kabila. Pagkaloos sa bibi. Nagidot na, wak-wak, oy! Nagidot na, wak-wak. Here's your rice. So mga may kaduhan na yun nila mong mukbang sa Jollibee, no? Mag-Japanese. So si Chin guys, ang ulang-ulang ko. La Jollibee, Kao na Chin. Ay, ka-sweet. Ay, kadagdagan. Sige, unga. Chin! Ay, nagsasabi. Sina. Bala ka na siya. Cook mo yun na. So mga nek, among gipabala si Chino kay Juan. Di mo tarog kaon. Yung mga nek, wala dyan ni kaon. Parang si Chin. So, kuya na lang mo kaon sa iya ha. So hi mga Meg, what's up? So ako na yung huli ni Chino para naasad ni ganap din niya. Mao ni ang kinaon ni Chain, dayon kami na lang mo, ako na yung mutiwas yung kinaon para nga kauban si Nitch. Hey, mix. So supposedly mga Meg bamakal ni Nitch, invite mo sa mga itag o kay birthday. So happy birthday ni Ray Ray no, anak ni Chista niya. Nagmukbang nila no, sa makal, di ba laban lang kayo sa mga una ta. Hey, mix. So nagmukbang mi guys karon kay sweldo na mo. Thanks God, gid no, kay sweldo na sa si Nitch. Yay! Pangunahan mo karon kay sa per meal is we have spaghetti, rice, chicken, and then burger, steak. So wala siya tapos labot sa mukbang nun niya. Napalitan mo sa kong appeal, pero nga pangadto ka ni Kachin, pero ni Katon nga ang Kachin. Kaya kung may klaro si Chin mukaon. So anyway, so muna akong panginaw ha, bagong paligo. Sa mga wrong grahams na din eh. So lamig jud kay. So lamig jud kay siya guys. Ipaila ko na Nish, basig ngayon mga wakailan lang ako. So sa mga wala tayo kailan ni Kuya Binsoy meals, so please subscribe siya. So igsoon si Kuya Binsoy meals ni Ma'am Shakeen. Yeah. OSG. Subscribe sa channel. Lami vlogs din sa akong channel pero lugay na kaya mo last vlog kay
kapuyon kong edit. Doon ko ba mo edit yun? So, pasensya sa akong naong dire kay hamos kayo. So parehas mo ni Nitch no favorite. Dili na mo ang burger steak lang kayo. Salamat daw kay guys. Burger steak. So kani nga mukbang guys, kay kuan ni siya, di siya mukbang food trip na lang di. Kani nga mukbang kay di siya sponsored, ka lang ni siya the fruit of labor ni Nitch Charlie. The fruit of success na lang. Kahit unsa ron Nitch, swill time. Thank you kayo nga mga mekik. Kung wala mo, gadyo ko kasweldo. Tinuod yun na gyud kay if wala mo nga mo-support ni Nitch, dili sa di mga kaugmay ani mga lami. So Kaya may bayad kang kaon ng Jollibee kay kuan, dili namin gagawas-gawas sa palit na. kay pandemic. Kaya nang mula mag-quarantine pa sila mauna nakagawa sila. So dami na dunggan karon ni nang video kay mao to ang ga-invite mo og birthday kasi lingan niya man kaya mo igagaw na mo. Yes, barkada ni Kuya. So i-great balik sa Ray Ray Nitch. Happy birthday, Ray Ray. So guys, if you can't hear my voice very well, kay ipagaw ko kinanta man to kanina. Nangantan ni ganina. Ipagaw ko. Niulit na ko kay naligo ko. Nagahapon po, ni Kuya, sad kakanta-kanta po sila. Gari sa ano. Kanton pa. Happy birthday. So sa mga nangaon po din na karon, so nangaon lang ta. Dungan na lang. Kaon. Sige, palitan di ko bagong toothbrush ako. Tapos sige, nangatagak ang mga toothbrush. Ugaw na. Gilapay na lang ng mukha. Sige, palitan ko bagong toothbrush ni Ma'am Spring. So I'm almost done. Finish kinagkamapit kanon. Nanganta na sa natong happy birthday. Basig dumog lang kayo din haba. So, unsa may pinakaganahan mo nga kuan sa Jollibee Nitch? Kain. Fish steak. Mo pinakaganahan mo nang sa pinaglain. Manok. Unsa may ganahan? Halang or dili? Dali. Ilang day edad yung Raya? Dos ni Sir Riley, 2 years old. Now, how about if sa McDo sa nagnahan mo? Kasi, Alam niyo sa kailang fries dun sa McDo kanino. so, karon guys, wala may kapalit of fries guys. Time. Bulang. Namang good. Naman din na Mama Mercy. Kailangan pa nagod sila sa birthday. Kasunod, mag-birthday na mo kay si Cheen na si Cheen. Yes. So guys, hapit na ang birthday ni Shane. Baka naman. Baka naman may ano dyan, chicken belly. Chicken belly! Chicken belly. Chicken belly, pork pad dahil chicken belly. Sa kuan siya manok sa Jollibee o siginahan mo nga part. Ano say breast, na leg, na kinang pako. Drumstick. Subos na dito eh. Salamat kanina. Babaw pa ko rin kung nabusog na ko. Ganihan kasi ko. Panag-up. Kung saan na lang rin ang pakra sa salingan. Tamingan pa na parang taga-vlog. Kasi Ma'am Chicken, nabisig pangkap sa mga defiant nila ganiha.
Baby Kaiser. Hi, Baby Kaiser! Matanaw sa ako sa mga vlog ni Baby Kaiser. Ang na yung Kaiser. Sa Facebook. Pagpas ka man ang vlog. Itong dance compilation ni Kaiser. Ano? Kaganda na silang bukag kanta-kanta dito guys. So guys, so since the dam ko dyan no, promote lang na ko akong YouTube channel. So Binsoy Meals, to namin na vlog ni Nitch na laban. So nayabo ang coke dahil sinagaligo ko. So guys, nami kuan guys na vlog ni gabi guys, JN challenge. So, ito klaro na. Yes, wag yung klaro. Kay? Hadlo ko ano kayo. Wow, Barbie! Ato na Kala kang Barbie. Susunod naman. So guys, nayabugid ang coke guys. Habis ako. Makita ba itong tiyan ni Michiten? Klaro na. So guys, So hi guys, or mga Meg, I'm back no. So ginahan si Nitch O'Brien, pero sorry to say Nitch O'Brien na here. So let's pasayluwa si Chucho kay Saba. So guys, let's continue eating. I'm almost done. so ako na lang gabutang dili guys no. Para di lisod. Kaya na siya ibutangan yung table, kaya na ibutangan na. So among style sa pagkaon karon guys, kinagyaka ni maraming mga Japanese or Korean ba na kanang magyaka lang may kay cute yung table ni Nitch. Yes. Ano ka din? Ang tanim mo harap ihatay mo tanim nila. So guys, dili mi kaurot guys ya. Daghan pa kayo so ako. Amo na ni hatag nila dito gawas. Yes, since wala pa may namang hilabtan, kani magdon ni Nitch siguro or ihatag o di kamgi siya kahurot yun, di na ito pugson. Then this one naman na siya ihatag ni Tito Ining or nila Mama Mercy. Depende o gisay mo kaon. Pag di na ako mahulot guys, ako ni hatag nila. So ipaitan ko sila nga ito no, pero hindi siya kahurot si Nitch kuno. So gahapon guys, si Gio guys, ulit na sa Balamban. Yes. Makita niyo si Gil, pupun pag yun. Yes. Kaya ibalik pa sa siyang mama iniguan. Kuila na mo. Kaya ganyan naman siya sa aming extra. Mas aman yung spila. 1. October 5. Fine. So again, mga Megdo, so thank you so much for always supporting ni Nitch. Kay dako jud tabang na mo kay kung wala pa si Nitch no, wag gyud kaon siguro ron. Dabo na kanin in this pandemic. This would be ang kwarta. So nandimaho na yung bakal sa silingan. So isang bike kanta happy birthday no. So anhin lang mamakal siguro kay laban sang spaghetti. So guys, birthday na akong kaon ng guys kay ganiha guys, wak ko'y buwan. Wak ko'y panood to. So mauna lang niya akong panood to. Nagigutom ko maayo. Kay giingnan na ko siya daan nga mag-mukbang sa JOLLIBEE. Na excite siya, wa siya ning kaon. Mo nang kanya panood ito. Sa singat kami no. Yes, sa limuot na kayo dito. Dahil tungod na sa suga next time. Hayat yung suga. So ako ni ipuson ako ang part kay man ako then you need to continue your food.
close till I get up. Time is barely on our side. So mga Meg, bulakaw ako na kaya ako ipuson. Sa niya sila mag-in, mag-outro. So, thank you! So mga may nagtuo sa mga shooting, mga may dili na ko ka, dili ko kahurot. Hoy! Hoy! Naka-easily kami ng So, di lagid na ko kaya mga meg na so. Tumaon na gid tong mga meg na so, diri na lang ko kutob, diri na lang ko taman.